Ay, meron yun oh. Kita agad oh. Babae. Sana may kasama. Ayos, ang laki. Ay, 2 piraso guys. Ayan oh. Good size. Ayos. Yan, may 5 ako guys oh. Nagdi pa. Ayan oh. Parang 1 piraso lang yata guys. Ayan oh. Ayan. Alimango yan, malaki. Iwan ko kung ito na ba yun guys. Ayos. Yan guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Magpapandaw na tayo ng mga trap natin guys. 14 piraso. 12 yung maliliit, tsaka 2 yung malaking trap na papandawin natin. Bali 12 lahat guys. Sana pala rin tayo ngayon guys. Sana mapanood mo yung unang upload natin guys. Sana panoorin nyo palagi yung mga vlog ko guys hanggang dulo. At saka huwag po mag-skip ng ads para malaking tulong po yan sa aking channel guys. Hindi ko to nakita kanina guys. Oh, grabe. Buti na lang hindi ako kinagat kasi hindi ko ito napansin kanina. Ayan oh. Grabe, ang dami na ng kasi na yung pakpak. Nandyan lang yung trap natin oh. Sana natin. Sana may huli to guys. Unang trap natin. Malalim pa ang dagat guys. Kasi simula pa lang magbaba. Tanggal yung pain. May huli kaya guys. May gumagalaw eh. Parang meron to guys. Meron guys, 2. Ayos. Tanggal yung pain. Yan o. Ito yung isa. Ayos na rin guys. Ay, parang walang kabos-bawas yung pain. Malaki pa naman ang pain. Sana meron. Wala. Ito guys, yung trap natin na isa. Sana may huli guys. Kung wala na itong pain, sigurado may huli to. Ay, meron yun oh. Kita agad oh. Babae. Sana may kasama. Sana may kasamang lalaki. Bus yung pain. Malaki ang pain nito guys. Ay, may kasama nga. Lalaki. Kasama. Ayos guys oh. 2 piraso. Yan. Babae. Tsaka lalaki. Ayos. Goods na.
Naka double kill. Double cuts pala. Ayan o. Dalawang piraso ang huli sa isang trap. Ganda ng panahon guys. Napaka-asol ng langit. Dito pala guys yung isang trap. Malalim pa talaga guys. Sana may huli to. Ay, suga-suga crab agad yung nakita ko guys. Ayun o. Walang alimango. Yan guys, nandito na tayo sa 10 trap. Bali dito guys, may papandawin tayo. Unang trap natin dito sa 10 piraso. Yan guys, oh. Sana may huli to guys. Ang laki guys, oh. Ayun. Ang laki. Ito yung dinemo natin guys sa unang upload natin. Yung tinuro ko kung paano ang tamang paglatag ng trap. May huli agad guys, oh. Ayos, ang laki. Ay, 2 piraso guys. Ayan, mga good size. Ayos. Ayan, ayos, 2 piraso agad. Ito guys yung pangalawa natin dito sa 10 trap. Sana may huli guys. May huli kaya guys. Wala nang pain. May huli to guys. Ay, may huli yan. 2 piraso na naman. Good size na. Ayos. Tanggal yung pain. Yan 2 piraso. Ayos na naman. Ayos na naman yung pagbabalik natin dito sa spot. Mukhang maganda na naman dito ang pahuli. Ito guys yung isang trap natin. Sana may huli guys. Wala lang pain, oh. Sigurado ako meron to. Meron guys, 2. 2 piraso guys. Goods na. Dito guys yung isang trap natin na malaki. Sana guys makahuli yung malaking trap natin. Para naman makabawi. Ito kasi yung mga nasiro natin na mga trap guys. Na malaki. Yun, may 5 ako guys, oh. Nagdi pa. Ayan, oh. Parang 1 piraso lang yata guys. Kalat yung pain. Ano? Nagkalat yung pain. Ang piraso lang yata siguro to guys. Yan guys, oh. Yan, good size. Ay, medium. Kasama na to sa medium size guys. Yan, oh. Ayos. Ayos na ayos guys. Ayan.
Nakahuli din yung malaking trap natin. Bawi-bawi kasi nasira to. Ayos. Thank you Lord. Nakadali din yung malaking trap. Ang tataba ng alimango ngayon guys kasi may buwan. Ayos guys oh. Nakadali din yung malaking trap natin. Hindi rin nasira. Dun guys may pandawin tayong maliit na trap dun. Puntahan natin guys. Nandun guys yung isang trap natin oh. Yan. Sana may huli guys. Napakalinaw talaga ng dagat guys. Kaya pag may maglakad-lakad talaga na alimango, makikita talaga guys. Pag may maglakad-lakad na alimango. Wala nang pain guys. Sana may huli. Bakit kaya wala guys? Ay dito. Ayan oh. Nagpumiglas guys. Grabe, napakalakas naman. Grabe oh. Napakalakas guys, tanggal. Ubus yung pain oh. Sigurado ko malaki yun. Ay sayang. Nagpumiglas. Sayang, malaki yun guys oh. Ang laki ng nabukas. Grabe ang lakas naman. Ubus yung pain. Yan guys, nandito na tayo sa yung naglatag natin ng isang malaking trap. Dito dati yung yung alimango na hindi tumuli sa pagpasok sa trap natin. Sana pumasok guys. Nandito yung malaking trap natin. Pandawin natin guys. Sana may huli. Sana mahuli yun guys kasi good size na yun. Sana nga guys, nandito pa. Hindi pa nakalabas. Kaya lang marami na ang nagdaan na malalaking high tide. Iwan ko kung nasa na yun banda. Hindi naman yun pwede na magtambay lang dito guys. Talagang maghahanap yun ng ibang spot. Kasi yung hinain yun sila. Mayroon guys, malaki. Ayan oh. Nakikita ko guys oh. Ang laki ng sipit. Nakakagat siya sa pain. Kumakain siya guys. Ayan oh. Ayan. Alimango yan, malaki. Iwan ko kung ito na ba yun guys. Ito na kaya yun guys. Ito na siguro yun guys. Kasi magkasing laki sila guys. Ayan o. Magkasing laki sila guys. Ito na siguro yun. Ito na nga yun guys. Yan. Ito na nga yun. Yung nilatag natin dyan na hindi pumasok. Ito na nga yun guys. Ayan o. Medyo kinalawang na siya guys kasi medyo tagal-tagal na. Ayan o. Nahuli din sa wakas. Yes, nahuli din. Yes guys. Nahuli din natin.
Ayos guys, nahuli din natin guys. Yung hindi natin nakuha dati. Na hindi tumuli sa pagpasok sa truck natin. Nahuli din. Yan o. Good size na guys. Yan o. Medyo kinalawang na siya guys. Ayos. Nahuli din kita. Basta may pain. Sigurado huli talaga yan guys. Pumawi yung ano natin, no? Mga malaking truck. Bumawi. Doon guys, may truck tayo dun. Dito medyo malalim pa. Ihuli na lang siguro natin yan guys. Nandyan sa kabila. Isang truck natin. Nandun yung pinagputulan natin. Bali, 4 pa yung papundahin natin. Sana may nakatago dito na ano, alimango. Dito sa mga tuyong sasa. Sana may huli to guys. Nakalimutan ko kasi dalhin yung mga usok kanina guys, kaya ito na lang yung ginawa ko. Parang wala yata guys. Ano lang sila makarap. Ay, may malaking alimango nga guys. Akala ko maliit yun, no? Ayun, no? Ay, maliit yung kasama sa taas. Yun. Babae yan sigurado ako. Maliliit yung sipit. Ayan na. Ayos. Babae nga. Ito yung isang trap natin guys. Yung pang siyam na trap natin dito sa 10. Sana may huli. Pag wala na tong pain, sigurado may huli to. Basta wag lang ano, may sira. Wag lang sirain. Parang malakas yata yung ano. Ay, ayan. Malaki. Pag malakas yung ano kalog, malaki talaga. Babae. Ayos. Swerte. Babae. Ayos. Isang trap na lang yung papandawin natin guys. Ganda ng pahuli natin ngayon guys. Baka nakabawi tayo. Isang trap pa yung papandawin pala natin guys. Nandun na ayan natin. Nalagpasan. Nandito guys yung last trap natin. Sana huwag tayo mabigo. Sana may huli pa rin yung last trap natin. Kapag wala na tong pain, sigurado may huli to. Parang may nakita kung may nakasampa sa taas. Sana alimango. Alimango kaya yun guys. May pain pa. Wala, suga-suga karap pala kung nakasampa sa taas. Ayos guys, oh, nakabawi yung malalaking trap natin. Ano? Ayos. Good size, mga good size to guys, oh. Ayos. So yun guys, pauwi na tayo guys. Nakaswerte din tayo. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel.
Sana huwag kayong magsawa guys na supportahan yung munting channel natin guys. Sana nandyan pa rin kayo. Kung bago pa lang guys, napadaan yung munting channel ko sa inyo guys, baka naman makahingi ng subscribe. Pakihit na rin yung bell icon para lagi kayong updated guys sa bagong upload natin ng mga kabanting. So yun guys, salamat po sa sawang pagsuporta. Ingat-ingat po kayo palagi. Shoutout po sa inyong lahat guys. God bless po sa inyong lahat guys. Hanggang sa susunod na vlog ulit.